Hi, kitchen friends! Welcome to another kitchen adventure here in Jules Flavor Bliss. In this episode, we'll be making our all-time favorite sans rebal. We can say na ang dessert na to ay ang paborito ng bayan. Yan ang sans rebal. I'd like to share how to make mango sans rebal. Please, watch this video from start to finish dahil marami akong tips and shortcuts for a successful sans rebal. So here are the ingredients for a more creamier and much freshness. Come on, let's start baking! I-beat muna natin ang egg whites. Dapat room temperature ito para maganda ang volume. At kapag medyo foamy na, i-add na rin natin ang ating cream of tartar. Pwede na rin natin i-add ang sugar gradually. Kung napansin nyo na half cup lang ang nilagay kong sugar, well, request yan ni hubby na not too sweet. Pero kung nakukulangan kayo sa sugar or sa sweetness, just add another 3 tablespoon ng sugar. Ito yung soft peak stage na kailangan nating ma-reach para hindi maging dry ang ating meringue or wafer. At ito rin ang isa pang test, hindi na nag-slide ang ating meringue. Since ready na ang ating meringue, mag-sprinkle na tayo ng salt to enhance the flavors. Fold in lang ang mixture na dapat gawin para hindi ma-deplete ang volume ng ating meringue. Paghaluin na rin natin ang ating crushed kasoy nut and cornstarch, no? At saka natin incorporate sa ating meringue. Again, haluin natin maigi. I-fold lang natin para hindi natin ma-deflate yung volume ng ating meringue. At pag na-incorporate na natin maigi, lalagay na natin siya sa isang pastry bag para ipapipe na natin ito sa prepared nating cookie sheet. I-secure lang natin ang kabilang dulo ng isang plastic clip to make sure there will be no spilled. I-pipe na natin ito sa ating prepared cookie sheet. Kanina, binrush ko to ng oil para to make sure na hindi didikit ang ating wafer dito. I-level lang natin ang top nila at i-repeat lang natin ang procedure para sa dalawang pang set ng ating wafers. So let's bake it at 300 degrees Fahrenheit for 25 minutes to 30 or until slightly brown. Habang binibake natin, tayo namang mag-beat na ng ating frosting.
yung heavy whipped cream, and then i-cream din natin yung butter with powdered sugar. Ito yung pangalawa nating frosting. Huwag nating i-brown ng gusto ang ating wafer kasi magiging bitter yun. Take note, kitchen friends, ang mga indications na okay na ang wafer natin kapag madali na siyang alisin sa tray at dry ang pinaka-surface nito. At this point, mag-assemble na tayo. Sa first layer, mag-spread na tayo ng ating buttercream. Again, take note, hindi tayo nag-add ng egg yolk sa ating buttercream. Spread lang natin thinly ang ating buttercream. We just want a slight buttery flavor, but we go for light version. Then sprinkle din natin to ng ating ground cashew nuts. Dapat ganitong kalutong ang ating wafer. And for our second layer, mag-i-spread naman tayo ng ating whipped heavy cream. And then i-garnish din natin ito ng ating mango bits. Ang ginagawa nating pag-alternate ng buttercream at whipped cream, yan ang ating twist sa ating sansribal. Dahil ang original recipe ng sansribal is pure buttercream ang fillings. But this time, lalagyan natin siya ng ating heavy whipped cream para naman sa freshness na hindi nakakasawa. You'll just repeat yung ating procedure. Buttercream alternating ng whipped cream. You could add more mangoes and nuts. Depende na lang sa inyo kung ganong karami ang gusto nyo. Ismooth lang natin ng konti ang mga sides ng ating sansribal. Dahil mamaya, meron ulit tayong gagawing another twist. Optional. Nag-crush ako ng mga wafer and then in-sprinkle ko sa sides. So, ito ang resulta. And now, for the moment of truth. Slice tayo. At kung gusto nating ma-preserve ang crunchiness ng wafer, you put it in the freezer. I hope you will try to make my easy version of how to make mango sansribal.
for more easy version recipes, please don't forget to subscribe. Till next, please stay safe. God bless. Bye.